Ah, uh, magandang araw mga kaibigan, Luzon, Visayas at Mindanao At sa ating pong mga kababayang OFW, kumusta po kayo? Sa ating pong mga kabisnes, sa ating pong mga kapapi Siyempre, mapagpalang araw po sa inyong lahat Ako po si Taong Gala at this time Ito po ay uh, part 2 ng ating pong reaction video Doon po sa kasalukuyang nangyayari kay Bong Mayroon lang po kasi akong nabasang komento Kaya po, bibigyan natin ng pagkakataot uh, pagkakataon na... Reaksyonan itong comment na ito. Ayon kasi sa comment, mga idol. Ayon kasi sa comment na inilalayo. Kaya lang hindi, kaya hindi sinasama na ngayon sa live uh, ng kabilang kampo. Itong sibong ay dahil sa iniiwas ito sa mga basher. Marami daw ang makikitid ang isep at ginagamit lang sibong for the views. Napakagandang punto po nito, mga kaibigan. Una po, mga idol. Kung ginagamit lang po si Bong <coughs> for the views, mga idol, maaaring tanungin natin, sino ang gumagamit kay Bong? Imaayos e, maayos yan nang nasa ka-business. E ngayon nandito, kinuha nila. Actually, yung pagkuha nila kay Bong, it is because for the views. Kaya nga lang, hindi po nahatak masyado ni Bong Itong channel sa kabila kasi hindi naabot yung performance ng katulad sa performance ni ka-business. Bakit? Kasi nga, alam ng tao kung sino ang may totoong puso at totoong nagmamahal para kay Bong. Now, dito tayo sa usaping inilalayo para mayan layo sa mga basher. Okay. Magandang punto sana yan. Kung walang nakakakita sa labas sa kasalukuyang sitwasyon ni Bong. Pero, hingin ko sana mga idol na pakinggan natin itong reaction video ni Analisa Reality Vlog, isa po sa kapwa ko reactors ng kabusiness, Uh, hihingin ako kabayan ano, ng konting permiso sa clippings mo. Kasi may dito po nangyari yung pahayag ni Ate Ninette sa sitwasyon ni Bong. Panoorin po natin mga idol para po mas maunawaan natin. Uh, Ayon niya kay Ate net talagang mabaho na si Bong. So, bago ko ito ang aking reaction, pakinggan ho natin. Panoorin natin kung ano yung sinabi ni Ate Ninete dito. So, ito mga idol yung reaction video niya. By the way mga idol, please do connect Annalisa Reality Vlog. Uh, Suportahan po natin napakagaling po na reaktor ng ka-business. Uh, ito po mga idol. Ah, uh, pakinggan po natin. Patungkol kay ko. Dugyot na! Oh. Ano... Uh Aha. -huh. Sabi niya, dugyot na. Paano na? Oo, oh, dugyot na naman. Di kagaya gaya nung una-una namin nakita ang linis. Ngayon, mukhang palaboy-laboy na naman siya dyan sa may Doña Ana, sa Pagita, dyan sa Kilaalan. Mabago ulit. Parang hindi mo na maano atin yung ano naman niya. Dugyot na naman. Yun po ang pahayag ni Ate Ninet. And that is the reason why po na ang kabilang kampo ay nagagalit po kay Ate ninit sa mga pahayag na ito. Na di umano ay sinisira lang ni Ate Ninet etong sibong. Pero tandaan po natin, sino si Ate Ninet? Si Ate ninit mga idol, ang isa. Saan <coughs> talagang tumata yung followers at supporter ni Bong? Isa po sa nagmamahal at tumata yung nanay na rin ni Bong kung siya ay na doon. Saka talagang ginagabayan niya si Bong. At kung nagsisinungaling at gumagawa ng kwento itong si Ate Ninit patungkol kay Bong, sisitahin naman siya ng kanyang mga kapitbahay dahil lahat po doon ay nagmamahal kay Bong. Doon sa usapin na inilayo si Bong sa live streaming, nasa bahay lang para ilayo sa mga basher. Well, magandang punto yan. Napakaganda sana. Pero ito, paano naman natin ipapaliwanag? So, nagkakaroon tayo tuloy ng conclusion mga idol na skip good lang itong ginagawang pagsabi na hindi na isinasama sa live kasi may mga basher. Pero ang reality, ang katotohanan ay nasa lansangan na talaga si Bong at napapabayaan. Okay. Okay. Sa tanong mga idol, doon sa kasalukuyang katanungan, may mga basher nga ba si Bong? Para sa akin, walang basher si Bong. Lahat tayo nagmamahal kay Bong. Nasasabi lang na may basher si Bong sapagkat yung mga pahayag ngayon sa kasalukuyan ng mga taong nagmamahal kay Bong ay taliwas sa kanilang iniisip at taliwas sa kanilang mga sinasabi. At kapag ang isang pahayag ay taliwas sa mga sinasabi ng isang taong nagpapahayag, ang kanyang conclusion agad ay, Tika, basher ko ito. <coughs> Di huma. Kasi itong mga taong nasa ka-business ay talagang mahal naman si Bong. Kaya nga lang itinatama nila yung maling ginagawa ni Bong. At ang pagtatamang ito ay hindi natatanggap ng kabila. And that is the reason why na sinasabi nilang basher ni Bong. Pare-parehas po natin mahal si Bong. Hindi po basher ang tawag doon. Ang isang pagtatama o pagsasabi ng isang bagay para itama ang mali ng isang tao ay hindi po pang babas. Ang tawag doon, intervention. Dahil sa parte ng mga taong ito, masakit sa kanilang makita ang sitwasyon at kalagayan ngayon ni Bong na kung saan nabago na ang buhay pero babalik na naman. Yung po yung punto ay ayaw nilang bumalik at dahil nakakapagpasabi sila ng mga mga salitang taliwas sa paniniwala ng kabila, sinasabi na nila basher. na. di ba? Pare-parehas natin mahal si Bong. Ang sinasa ang sinusuyod lang natin dito. Ang ang atin pong hinihimay dito ay ito pong sitwasyon. Kumbaga, situational analysis ang ating ginagawa. Huwag kayong mag- ako, huwag kayong magagalit sa akin. na May mga may mga nagsasabi din sa akin na oh, ganito, ganun. Uh, pero, analysis lang po ang ating ginagawa. Base sa kanilang pahayag at din sa realidad ng ating nakikita. Therefore, pag pinagtagpi mo yun, makakagawa ka ng conclusion. Dito sa sitwasyon na ito, mga idol, mga kapatid, masasabi mo bang napapangalagaan pa si Bong. Hindi. Hindi na napapangalagaan dahil mismo si Ate Ninit ang nagsasabi. Ngayon, malaki ang porsyento na naniniwala ko kasi wala naman siya rito eh. Ang nangangalaga doon, yung nanay, yung kamag-anak lang. Na hindi naman kakayanin yung karakter ni Bong eh inuulit ko si Kabisis nga ilang taon na nakasama si Bong. Nagiging pasaway pa, pero to the extent na si ka business ng iba, di po ba? Oh. Pero, binamahal, inuunawa ni ka-business. Bakit? Si ka-business lang, ang bukod tanging, may taglay na unconditional love para kay Bong. Ang totoong pagmamahal kasi mga idol, dapat yung may pangunawa may pangunawa ka sa sitwasyon ng tao para baguhin siya. At ang mga ganitong klaseng sitwasyon na nakikita, dapat tanggapin natin ng bukal sa ating kalooban. Pag-aralan kasi, mabuti nga may taong nagsabi ng ganong sitwasyon eh. Si atin sabi nga niya, hindi naman siya kontra kung mag-aasawa, kung magpapakasal na sila, magiging masaya siya. Ang hindi lang niya, sinasangayunan ay yung kasalukuyang sitwasyon ni Bong. Maganda yung sinasabi sa live. Ito yung sinasabi sa live na nasa bahay lang si Bong, ganito si Bong. Pero ito naman yung actual na nakikita. Now, sinasabi na, hindi kasi may kalayaan si Bong pumunta kung saan. That's good. Magandang idea yan. Magandang punto yan na may kalayaan siyang pumunta. Kaya nga lang, dapat, yung kalayaan niyang pumunta, kung ano ang ano ang sitwasyon ni Bung sa bahay, paglabas ng bahay ay ganun din. Ibig sabihin, dapat hindi ka madungi sa lansangan para ipakita mo na may kalayaan ka. Ito ako, ito ako si Bung, nagbago ako, di ba? Yung wow factor na matutuwa ka, kung, kung umikot man siya doon sa kanyang pinagmulan, matutuwa sila na wow Bung, ibang iba ka na ngayon. Maaaring dyan, pasalamatan siya. Kaya nga lang mga idol, eto eh, na nga eh. Iba yung sinasabi dito sa kampong ito kaysa actual na nakikita natin. Now, masasabing, eh yung mga reactors nagre-react. Normal ho kasi pare-parehas naman ho tayo ng mamahal kay Bungay. Eh. Kaya ho tayo nagre-react. Kasi atin pong sinusoy-soy yung pong mga pangyayari. Di ho ba nung maayos si eh, kung maayos man eh, wala namang nagre-react noon eh. Ito nga lang ngayon eh kasi may bagong isyo na nakita at sinabi naman ni Ate Ninit. Ngayon, kung nagsisinungaling si Ate Ninit, nagsisinungaling din po ba yung babaeng unang nagsabi o unang pinuntahan at tinulungan ni Bong na pinuntahan nila entoy at bahay? Marami pong nakakakita. Wala sanang problema mga idol. Kung doon po sa sitwasyon na nakikita nila si Bong, malinis, maayos. Yun. Ayos sana yan. Bibilib sana tayo. Kaya nga lang, kaya natin nire-reaction ito. Kaya natin, kumbaga tayo, tayo ay nagsasalita. Kasi nagtatanong tayo, ay eh, bakit ayaw natin bumalik si Bong sa kanyang dating sitwasyon? Ayaw natin, wala nang bukod tanging magmamahal kay Bong, wala nang iba kundi ang taong makakaintindi at makakaunawa sa kanya at makapagbibigay sa kanya ng tinatawag na unconditional love. At sino yon? It is only ka business. Why? Kasi proven eh. probine ilang taon si Bong nanirahan. Ilang taon si Bong nagpasaway? Pero andyan yung pangunawa ni ka-business, andyan yung kanyang paggabay. Hindi niya sinukuan si Bong. Kusa na lang si Bong umalis sa kanila. Kusa na lang si Bong umayaw. It is because mayroon nakasalaksak sa kaisipan ni Bong, ay ito yung gusto niyang magkapamilya. At ang pamilyang hinahanap niya nandito sa kabila dahil maaaring napangakuhan siya. Kung mangyayari ang mga bagay na yan, mga idol, wala namang problema eh. Wala namang, siguro magiging iba ang takbo ng reaksyon eh. Pupurihin siya, pasasalamatan, and at the same time, ako, para sa akin, maaaring, wow, ito na, totoo. Totoo talaga. Di ko ba? Pero yung magkaiba ang pahayag sa sa live streaming, sa actual na nakikita, and then, sinyempre, pupunahin niya ng tao. Bakit? Bakit ganyan? Dahil marami nagmamahal kay Bong. Masasabi at masasabi ko na si Bong ay isang social media influencer. Ano nga bang social media influencer? Ang social media influencer ay isang personalidad ng tao na nakita at nakilala sa social media na nakapagbigay ng impluensya sa mga manunood. Kayang magpayak kayang magpa-inspire. Minsan nga, na, nagagalit yung tao dahil sa kanyang ginagawa. And therefore, conclude ka na na ikaw ay isang social media influencer na ay mo yung damdamin ng tao base sa inyong mga ginagawa. And that is boom. So, hindi pwedeng itago si Bung. Hindi pwedeng ganito si Bung. Hindi pwedeng itago siya kasi maraming taong nagmamahal sa kanya. So ang nangyayari po mga idol, magkaiba po ang pahayag dito sa nangyayari. At ayaw nating mangyari ang mga bangay na yan. Sino po talaga ang totoong nagsisinungaling? Alam niyo po mga idol, sa larangan ng ganitong sitwasyon, lagi kong sinasabi, sibong ang talunan dito. Kawawa si Bob. The reason why na nagre-react tayo, the reason why na nandyan tayo, kasi ayaw na ayaw na natin sana mangyari na bumalik pa si Bob sa kanyang dating buhay. Pare-parehas natin mahal si Bob. Mahal natin si Bob. Kaya ayaw natin mangyari na bumalik pa siya. At ang sitwasyong itong mga idol, maaiti sana kung talagang totoong nangyayari na ilalayo siya sa mga sa mga basher na sinasabi nila ayaw siyang uh, ipakita sa tao kung hindi nakakalabas at hindi nakikita yung actual na sitwasyon ni mo kayo mga idol ano po sa pananaw ninyo ano po sa paningin ninyo ano po ang inyong pangunawa sa ganitong klaseng pahayag comment down below mga idol sa pagkat kaparte kayo ng vlog na ito at syempre kaparte tayo sa serye napakahabang buhay ng serye Dibong. Ako po si Taong Galang mga idol Sana po Please do ko ka Business Official Ka Business Family Papa Dins At syempre Isama na natin ang mga channel ng tatlong kagwang ba uh, Kagwang Bay Official Kagwang Intoy Official At syempre Kagwang Buknoy Isama na rin po natin mga idol ang ating mga kasama na mga reactors na sina-analisa reality vlogs anime reactors TV almenda mix vlog katangay Kalingap Torak Mumplers Channel. Hanggang sa muli po mga idol, comment down below para malaman ko rin ang inyong salomit. Mapagpahalang araw sa inyong so, lahat. Sa mga kabisnes sa uh, makikisuyo po, pakisuportahan natin si Taong Gala. No? Oh, so, yan, Taong Gala po. Yan po ay uh, reactor ng kabisnes official at Papa Dins TV. Nagpaalam po yan mga kabisnes business na na, uh, pakisuportahan po natin siya. Taong Gala. Oh, po. Salamat po na marami. God bless po.